sense of touch, sense of hearing, nakangit pili madikat sa bata na dagas. Di kami kapsa. Nakakita ti madinga light, kandaton na nga pang-oran, nakita di mata. Pang-oran mo, kung na. Sugsugan na kapsa. Apa na ito Ring-ring-gur. At dapat napipintas nga pa ng ipaliwanag tayo. Kapsa. Brother Mervin. Uray, kahit pa nung umpisa, nagamit na yan yung mga senses of the body ng isang tao para magkasala. Katulad yung nangyari kay Eva. Hindi ni Eva. Naaramid kanya na ito yun. Noong kadalawa pa lang ang tao, nangyari na, naging alipin na ng tao ang kanilang ang kanilang katawan. Nagkasag na. Narabukagan. Ito ang example niya. Ang ahas nga ay lalong tuso sa alinmang sa mga hayop, sa parang nanilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan? At sinabi ng babae sa ahas, sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kang kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamatay. At sinabi ng ahas sa babae, tunay na hindi kayo mamamatay, sapagkat darastas ng Diyos na sa araw na kumain niyaon ay madilat ang iyong mga mata at kayo'y magiging parang Diyos at nakakakilala ng mabuti at masama. At eto na, kapatid, nagamit na yung one of the senses of the body na. At makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin. Nagamit na yung sense of seeing. Sense of seeing dito. Makita na. Makita na. At nakalulubog sa mga mata at kahoy na mananasa upang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin. So, sa pamamagitan ng kanyang mata, pumasok na ngayon ang kanyang pagnanasa. At nakalulugod sa mga mata. O, tingnan mo, nalugod ang mata. At kahoy na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga niya at kinain. Sense of tasting na yan. Sense of touch, pinang-cross na, nagkaranan. Sense of touch. Pagkain ng sense of testing na. At binigyan din niya ang kanyang asawa, kasama niya itong kumain. Yun, nagamit na yung some senses of Kana doon jay sense of hearing at ay di agsaso de jay de puso ni Sairo. Okay. Sense of hearing. Kasi narinig na yung salita ng Diyos. Saan kayo matay kung ano? Gagamit din ang kanyang utak. Sense of thinking. Kasi binigyan niya, naisip niya, nabigyan din niya ang kanyang asawa. Hindi nagamit na yung five senses of the body. So narami din. Tama ang sabi kahit sa siyensya na there are five senses of the body. And these five senses na ibinigay ng Diyos sa atin ay delikado rin kung hindi natin alam ang gamit. Ibinigay niya ito para sa ating ikabubuhay, para sa ating ikabubuti. Pero nagamit, hindi lahat ng bagay ay ginagamit sa pagkakas. At doon tayo magkakaroon ng transgression against God. Buena, peso. Jay, lantaw derep jala sagad. Pero, in fairness, brother, bakit natin nagagawa ang mga bagay na yan? Bakit? Basahin mo sa Gala at sa Roma 5:12. Peso jay, Roma 5:12. Kunana dito, iti Ilocano, basahin iti Ilocano, 5:12. Gapuna no kasano ti sesarek ti basol ito ilobong gabuti may sa tao, ken ti papatay gabuti basol, ti kasta, ipapatay ti may ka dito so amin at tao, agsiputi sudan nagbasol da amin. Na meron rin, ti tao. In Tagalog, kaya kung paano sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan. Nanggaling lang sa isang tao, kahit na pumasok ang kasalanan sa sanglibutan. At ang kamatay ay sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito ang kamatayan ay nararanasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. So,
lahat na ng tao na magkasala na. When, When we say tao, Adam, that means Adam is an species of human. when. Humus. Kaya, hindi natin exactly namana yung kasalanan ni Adan at Eva. Kundi, kasama na rin tayo bilang produkto nila na magiging kasalanan. Kasi pumasok na eh. When, ang peso So, kasi. yun kung tutuusin parang biktima na tayo ng kasalanan. Raman. Kung Raman tayo. nasama tayo. So nga, makikontra, Jesu kita ko nga, may Jesu Cristo awan basol ko. No, hanggang tunupay. No. Kung, Okay. may ni Jesu Cristo, Nasubukan mo. namin, and God so loved the world, When. that whosoever believe in Him, whosoever. If you do not believe, no, you are not included. Kasi, Whosoever believe in Him shall Shall not not perish, perish, but shall have everlasting Well, life. Ganun Wala lang pa. Nakaibatri di kapsat, una ta, di ko nang nagkasala amin na, nagbaso namin eh. Ito produkto, di baso may munan. Una ta, di Roma 3:23, kung ano, so amin nagbaso na. Awan iti nalinteg, iti dayag, iti no isipon deja whosoever. Deja kit dati ko na deja whosoever not aminin nga tao Not everybody. Not everybody, but ti pagawatan ti katuan deja may salakan namin ng tao. But deja whosoever, so deja ti mangi siyasi kada deja mamati kat saan. Hindi niya sinabi na everyone. Yeah. So whosoever. Whosoever. So nga na, masapon may lawlawang di dyan, tapno no makita, may lasin, no awit, tapno maawatan nga haan nga amin. Bakit kung nanapay, bisayan natin yung verse na yan. Bakit ipinadala ang kanyang anak? Sapagkat, sabi niya, and God so loved the world. Mahal ng Diyos ang sangkatauhan. Mahal niya, kaya binibigyan niya ng tsansa na manumbalik. Kaya si Jesus Christ, ipinadala dito sa lupa as a mediator between men and God. That whosoever believe in Him shall not perish, but shall have everlasting life. Okay. So ada iti partes ti importante ni partes DJ. So espiritu DJ mangtinay nga albutan ka ti Dios yan. Espiritu DJ. So di kararwa isumet iti mang pick up DJ arami DJ lasag. Well, amin nga arami din tilasag ay it feeds the soul. Feed the soul. And then the soul will feed to the spirit. Spirit. And the spirit will examine. And when it is not not right, not good way. good for God, Reject na. tells to the soul tells to the body, it is not good that way. So tell him, reject everything. No, It is not good. Napiksa di espiritu, so dati parang pagpakumpa di lasagan. So dati nung natangsit di ati ti espiritu kung natangsit di jay lasag, din kararwa, so jay adadala ti dakes, karo. No, mas pinating soul ni lasag. Biktima na they are the ang kanila ang nagko-control na sa kanila ay ang soul. Ibig sabihin they are a slave of the flesh. Slave of the flesh. They are a slave of sin. Balod dan iti Dahil basol. dahil ang ginagawa ng laman ay yun nga sa Galatia 5:19. Kasi magagawa. Subconscious na yun eh. Ngayon, pag paulit-ulit na ginagawa ng laman, Body. hindi na makakalimutan ng conscious mind, papasok na yan sa subconscious mind, baka sa cellphone nakalagay na sa memory. Mahirap na tanggalin yun. So, anong gagawin para maalis? Lahat ng kasalanan ay kayang linisin sa pamagitan ng Sa salita ng Diyos. Kaya Sa Word of God. tayo, kung Romans nakakita 10:17. tayo ng ating kapwa na nagkakasala, sabi ni Jesus, do not judge. So you will not be judged. Hindi natin pwedeng husgahan ang kapwa natin na nagkakasala. Sapagkat Diyos lamang ang pwedeng mamusga ng
kanyang mga Kasalanan. Pero ang practice ng Diyos, tao, i-remind mo lang. ang Diyos, alam niya kung ano ang tao. Alam niya na ang tao ay ginawa sa pamamagitan ng alabok. When you say alabok, Brad, galing ka sa madumi. Ayan, sa tapok Pero- na, tapok na. Tapok ka eh. Pero yung you shall not judge. Kung you judge According. wrongly, that's not good. But the Bible also said that judge righteously. Yeah. If you judge righteously Yeah. and you remind kung pagbagaan din yung tao, Kapalagipan. mapalagipan. Kasi, Palagipan, pero yung reminder, it should come from exactly from the word the word. of God, Right, not right. according to your To your opinion, right? Kaya ang hahanapin mo bilang nagsasalita, Mm. hanapin mo sa Biblia, but meron ka din niyang dapat kang gawin. Bago mo linisin ang iyong kapwa, linisin mo muna ang iyong sarili. Sabi ni Jesus. Kaya hindi tayo basta. Pero if you stop there, you shall not judge. How could you correct your brother? Yeah, if you don't judge him righteously, how No. could you correct? Okay, beside ating namnamin ang salitang yan. Yeah, Bago mo linisin yeah. ang muta ng iyong kapwa, linisin mo muna ang iyong Okay. muta. Hindi niya sinabi na, huwag mong linisin. Wala eh. Pero may ano eh. Typical yun, ibasa mo. May kondisyon. Alisin mo muna yung dumi ng iyong kapwa. Well, Para makita mo ng malinaw yung paglinis mo na mata ng iyong kapwa. well, typical yun, typical na. Well, So, wait. yung five senses is so that the lima tools mo na Pakaigapuan. pagkaigapuan. Well, Iti that human used to perceive the world. Say, Well, five senses. well. Dahil so ti maramat nga ang sagrap, mang perceive. Dahil perceive kat kasla Makakolek. Kulit, lasag deta. the world. Deta pa yung senses, lasag. So dati lima nga senses iso da dayjay di ba? Yeah. Di mangipakaamo, perceive, mangipalagip, nagajay. Yeah. Iso dayjay nga no agtalanay tayo laki din natupker. Ket may tunda tayo ito biso. Natupker tayo nga mang depensa iti anyaman nga idikta iti kararwa. Kaya Or your mind. Or your mind, your mind, right? senses. Yeah. Okay, ganito yan, Brad. Hindi natin kaya yan, Brad. Mahirap. Mahirap. Hindi Mahirap natin talaga. kayang mag-isa na protektahan ang mga bagay na yan. Kasi sabi ng body natin, very satisfying, very delicious. Yeah. It's good to my eyes. It's good to Kaya my ayaw, wala na. Well, It's Yeah. very wonderful to see. Pero hindi mo kaya. Anong gagawin mo para makakayang siya? Kailangan mo ng sample room. Yung May- salita ng Diyos. Yeah, Yun. dapat may katulong tayo. Ayun. Yan. Kaya alam ng Kaya- Diyos ang ating kakulangan. Ha? Kaya pinadala niya ang kanyang anak. Upang sino man na maniwala sa kanyang anak ay mabibigyan pa ng pag-asa na karapat-dapat pumasok sa kanyang kaharian. kay Kristo. Sa Diyos, Sa Diyos, kay Kristo kingdom yun. of Diyos mo. Yeah. Yan. Through Jesus Christ. No? Yeah. Through The Jesus kingdom of Christ. Bayan kay Kristo. Kaya sabi ni Jesus, Well, I am the way, The truth, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hindi mo kaya, bro, baguhin ang sarili mo. Hindi mo kaya. When ni Kristo, isuti tagapagsalita, mensahe sa Ti salita Ama. ng Diyos. Ti Ama. When, Yeah, po na sabi niya, mayak ka puti amak ko na siya, ibaunak ni amak ko na. Imbawon na, Okay. may panggit, ito yung nasarita, kaya imbawon na tiyama, imay ito ni Jesus, may panggit, kaya ni Apo Diyos nga may isarita, timesa nga tao, tahan na nga hindi, kati-kiti baboy, manok, ante maawatan eh. Imbawon din, titipada tayo nga tao, tap na maawatan tayo. Kaya sabi doon, what's that? The word became flesh. When, Juan. Yeah. 5:19, now the works of the And flesh. dwell between us. When, And dwell us between us. Nakisalamuha. Yeah. when,
para sa Wen, kapsa. para maipahayag ang salita ng Diyos patungkol sa Wen. kanyang Iso tayo basa mi tayo Galatian, iti lasas. So iti pasubo, iti ikararwa ka ng Espiritu, di lasag. Itata, anati arang masapul nga rami din, tamno di lasag, may adayo ti derep. Siyempre, So di Espiritu, gunayin na di kararwa. Kita, ang bagaan ko na. Ti ko na ni ako, ti ko na di jay Roma. Idaton kayo, ti pagpagi kayo. Nadato na si Bibian. Kasi Bibyan, living sacrifices. Yung basa ta kapsa, di ano nga di Roma, Roma 4:11, I think. Roma 12 din yan. di wen. Yung basa na mo ti ay regular kaya ya. 12 di kanila tay. Talaga kita man kapsa na be. Ang kadete pag kita mo jay tay mo. Tawatin na ron kada kayo kakapsan ko sa Diyos may paayo. Nagtipagpagi Wen, dato na si Bibian. Ano nga kapitulo kapsa? Well, kapitulo 12, 1-2. Wen. Ay basa tanga ulitin. Dawating nga ron kada kayo kakapsa, kapo kadin kasi ti Dios ni payo digiti pagbagiyo akas daton as Biblia. Na santuan ken makayayo ti Dios. Isu a panagdayaw yo an espirituan. Ken so di kayo mabulo dito lobong, no di kayo agbalbaliw kayo gabuti panagpabaruti isip nyo, tapos mapaneknekan nyo, nga niya kinasayaan, makayayo kaya na ananay pagayatan ti Diyos. Di dyan, mapabaruti isip nyo. Dahil sa pagayatan ti Diyos kung ana. Di kayo bubulit ti lubong. Madalusan, dato na si Biyag, kung ana kapsat dante. Sila ti bagita yun, so pa ito nga dato na si Biyag. Nga madalusan, di isip kayo kung ana. Tetapi nga napintas nga mabasa dito Hebrew 4:12. Tignan mo. Mas maliwanag yan. Sa Hebrew, Kapitulo 4. Okay, basa Pinas to eh. 12 man lang. 4:12. Kaya basa Pinas to eh. Tatisaw ti Diyos, nagbiag, kinapiksa. Kaya't natatadem yung puri anya kampilan, adwa ti tadem na. Kaya't dumano ang aging gay ti paglasinan, ti kararwa ken Espiritu. Wen, ken dagiti nagsusuupan, ken pata, ken nasiglat, nagila-agilasin, kadagiti panunod, ken pangagem, ti puso. Nay, ti sao ti Diyos kunana, natatadem ken kampilan. Wen, iso dejay, di ka di dejay nga sao, iso ti mangdalos, iti aramidan ti lasag, nga pick upin dejay, nga, ano dejay, pick upin, Ganggon ko lasag na hanggang may pagpul. pick upin dejay, kararwa. na against this Holy Spirit. Wen, naging kontra di Holy Espiritu. Ngayon madalusan laeng kapo, iti sao ti Diyos. Oo, basahin ko sa Tagalog, Brad, para maintindihan ng lahat. Wen, Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kisalin mang taba na may dalawang talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuhan ng utak at madaling kumilala ng pag-iisip at mga haka ng puso. Nakikita ng salita ng Diyos. Diyos. Haka ng puso mo. Iisip mo pa lang nakikita ng Kasi salita ng Diyos walang yun. ibang makapaglilinis sa puso mo kundi ang Diyos. Ang Diyos. Kung sumunod ka sa banal na Espiritu. Pagtulnog Pagsilbihan. kasano nga pagtulnog ang araw, dahil sa ti Diyos kapsat. Masapol nga, adamangag mo. Oo. Ada mabasa. Ada mangit mo. Saan nanggagaling ang nakikinig? Faith comes by from hearing. Roman 17. Romans 10:17. Dapat makinig tayo. Romans 10:17. Kaya kailangan natin yun. At bakit kailangan ba tayo magbasa? Ano ba makukuha natin? Basahin natin sa Apokalipsis 1:3. Ibasa pa siya natin. Ano naman mabigyan natin kung ano ang... Masapol nagbasa tayo. Okay, ito, nagkasat. Ang Ilocano, nagkasat, ti bumasa, then dagiti agting kadagiti sa tibato, then sa limit medan na, dagiti banbanang na naisurat, kinkuanan, dati panawan na siya. Nagkasat, bumasang, nagbasa tayo. Agtengin, kunana agtengin tayo. Mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon sapagkat ang pangapoy malaki. Sa limen metanda mga sa limen metanda mabasa na sasaw o kan mangit mo. Kati mat pwede sumunod yan dumachak na magbasa.
masabo lang makiglata. No, di mo mo tagbasa, you are exempted. Hindi mo pwedeng mukuhin ng Diyos eh. Ang mga pagrasunan mo. Kung anong ibinigay ng Diyos na gawin mo, gawin mo. Kung wala kang mata, hindi naman niya sasabihin magbasa ka eh. Sabi gusto ang kuhan niya, bro. Hindi sila makakaporma sila. Ikaw ba? Wala ka bang utak? Patatakuhin mo yung tao walang paa? Anti rason na, duman kapsat, handa maawatan di magbasahin na, nung ada ti biblikal, di ba mabasa ti Biblia, nga ada mangisuro. Mapalat, ang may bumabasa at may na makikinig. Kung nagbabasa ka at may nakikinig, mapalat. Maganda yan. Ang mahirap, nagbabasa ka, walang nakikinig, hindi ko na alam sabihin yan. Hindi, di puntos nga handa maawatan, di basahin na, ipalawag tayo, di makamo. Babayin mo lang ti Espiritu. Tapos lang ni Pilipo ko ni Yunoko, kapsat. Di ti pagnaan, iti magpagati tayo. Ang masapol nga daw ni Suro. At di Roman, Jesus kaya, tamnoon, mangit. Ipangit mo, ipalawag mo. Pero di ba yung parable ni Jesus Christ, apat na klase ang nakikinig. Merong nakikinig, pero hindi naiintindihan. Merong nakikinig, mamamaya nawawala na. May mula. Agmula. Kung nagsalita ka at hindi nakinig yung tao, alisan mo siya, ipagpag mo yung paa, pumunta ka sa iba. Walang pilitan nito di ba? Yun lang ito. Sige, mag-ID identification rate tayo muna. Okay, you are listening to Anderson Pinoy Power Media Incorporated. Kelly Award-winning programs at 650 AM and simulcast at 9:40 AM live streaming on 365 Live Pinoy Power. You're listening to 650 AM Kelly Award-winning program. Kelly Award-winning program. Simulcast at 9:40 AM live streaming on 365 Live Pinoy Power Media. Danong katagayo dating programa Iglesia ni Cristo Church of Christ. Ito Waipaw 94371 Kirpono Street. Bisa na kayo makanay nga kita-takunay may katakami iti kay kanito man nga kadami dito yung radio station tapno na doon dito makuan tayo ng isang sursuro may kunal na tayo iti ayan ti pagarian yung Jesus suno kaya kunan nga nakadyamak iti sagana dagiti pagyanan tayo. Sigurado tayo lang na makastag tayo ito kada yung naisagana. Kapit di takunanan ito kat nagpuktuk tayo diyari daw na takunanan. Pumanap kayo ito, di kayo tamang mo. Ito kiti. So na masapul nga na ito yung mga ganyo kiso dito iti titulpuk di diyari daw ang maglukan. Nagtanggal ng Krisos ito pumanap tayo. Alam mo kagapsat, hintay man pa'y timganda ito na pitas na sunata. Sa tayo tutuloy man na yun, dati kat bound for the land of Canaan. Bueno, DJ Canaan kat iso DJ lugar may kari na po Diyos kin ni Abraham. DJ Canaan, DJ the promised land. So dito isagsagana tayo may DJ lugar na pagkakaisaan tayo ito na tagikwain yung lugar na may sagana na po sa katayo. Bound for the promised land, napitas ka mensahe, ibingan nyo dagiti mensahe na dagiti matangkanta at napilit na magtid iti panakam iti Adam na magipaawat ka dagiti responsibilidad tayo na dagiti masakol nga ibingan tayo tapno may doon na tayo ito so lugar na kahit saan tayo ito mula gati na kung tayo gati sa Sona po Diyos sa isa tayo ito dyan na kanta mga tayo iti Apo iti pagarya ni Apo Jesus. Okay. So tayo tutuloy na yun. 1 hour. So naki ano na tutuloy na
Kapsa pa pagay ni titanatam do kayo kada iti nga programa isuot ti Biblia bayan iti adult kay upan iti pagi kararuang iti espiritu isudan ko dagito mangi pagtipker magpasang ko kada tayo ang iti pagtugay tayo sa niya ang Diyos. Dito yung tupiko ket iba't parang nga DJ puso when all DJ pagi ket karagwa iso ti umususa nga interchange. The heart is a living vessel in our body and soul are the receiver and suffer for the consequences. See, kaya DJ pagi naman DJ itikta kay karagwa that mahutot tayo magkamalikan atay nga pagtugmungan di bagi isang may sinagsagaba kaya emotionally na mangperti di bagi kaya the spirit iso deja iti enable us to spiritually discern good and evil deja palagip kadatayo kadagiti niya mga pagkurangan to without speculation. Masapong na di bagade jay spirito masapong ang tulong tayo to know the truth that make us free. It is a topic that by His holy word will give us a better understanding this three personality of human being predestined us in heaven. So dijay ito ti mga isala na kadatayo ijay lugar na yatik-yak na ngayon. Lawan kayo sa brother Edmar, brother Dante, tulad naman dito na pindas ko nga tupiko. Dito na tupiko magkunak na dito yung unay mga ganda ito yung tupiko. Kadagiti manusuro, kadagiti manusuro iti Biblia. Yan. Manu iti iti umiso ng panakiparang iti bagi kararuang ka ni Espiritu. Nagpupunay ka na ito, brother? Magpunang talaga na ang masasabi ko sa mga topiko natin ito ay hindi tayo nagsasabi na tayo yung mga perfecto. Palipasan na uusap tayo patungkol sa mga bagay nito. Hindi natin ini-emphasize na tayo ay malilinis. Kundi pinag-aaralan natin yung mga bagay-bagay na dapat natin iwasan para makilala natin ang ating sarili. Minsan hindi natin kilala ang ating sarili. Kung bakit tayo nagkakaganito, kung bakit tayo nakakagawa ng mga bagay na ganito, hindi natin kasi alam ang ating sarili. So, without knowing ourselves, we don't know what we are going through. Right. Hindi natin alam. Kaya, nagpapahiwatig ang Panginoon eh. Yeah. Kaya kung saan tayo nabayan shortcoming, Nagkulang, nagbidot. Kung saan tayo nagkulang, pagpalagi pa na tayo na. Babayan iti espiritu, palipan na tayo. Pero hindi natin alam kung ano ang una natin gawin. Yun nga. Kailangan ba natin unahin linisin ang ating kaluluwa? O una natin linisin ang ating pag-iisip? Lahat. O kailangan natin turuan ang ating mga mata na mamili kung ano ang kanyang dapat tingnan, kung ano ang kanyang dapat kainin, kung ano ang dapat kanyang dipuin, kung ano ang everything that the five senses can do. When natano nabilig ang ti espiritu, bilig may kararwa, adalan na, di jelasag. Adalan na, nung makakita, ay madi. Madi, ket sumurot. Nung makasagit, ay madi lang ta. Ket sumurot, ket do ibaga ni Sol nga, ket sumurot ni bagi. Wow, yan ang tinatawag na good unity. Unity, agad may raisada. Unity. And then, when there is unity, there is no trouble anymore. That the soul will be in peace already. In peace and in good health. In good health. Hindi na nabubulong bihana. So, kung natin mabasa di 5:23, tayo, ano tayo binasa tayo dyan, alam nun na anay ti bagi, o ti sasampay ni Jesu Cristo, ananayin nyo di bagi, espiritu to kararwa. Ang may sada. Di tatati ko natin na ibagati, taing, gaputi, sa kuti Diyos, at taingan, di unag di bagi. Di kararwa ka ng espiritu. Gunayan na, di dya ikap sa
idukot na kan ket Kristo. Ken, Ang tulnog kan. ken sa pamamagitan ng palaging pakikinig ng mga salita ng Well, Diyos, lalong lumalakas nananay. na ng iyong soul, o yung kaluluwa. Kasi pinapatibay yan sa pamamagitan ng mga salita, sa pamamagitan ng Espiritu, na Espiritu na may taglay na isang material na bagay. Ano yung material na bagay? Ang mga salita ng Diyos. Hindi, pag sinabi mong Espiritu, Espiritin mo. Merong taglay yan. Nakabulbulon na di Ano yun? Mga salita. So nga rin timang bibiyag dito, Espiritu sa uti Diyos. Kasi without a good spirit, you cannot do any holy things. Wala. Masarapot niya. At na di nga rin gapot di Diyos. Holy, di siya holy. Nasantuan. Di ba sabi ni Jesus, pagbalik ko, sabi niya, hihingin ko sa Ama na ipapadala ang banal na Espiritu o ang comforter at mag-aaliw sa inyo, magpapaintindi sa inyo ng mga bagay-bagay. Yan, ang Espiritu o Holy Spirit ng God. So napintas kapsat ayaten, so nga natin kung gano'n dito sa tao, dito magpaisote po natin, makakita tayo, nung tingin na, kasi man, ibasak man ijay proverbio. Okay. Nabasa naman kapsat, ito po proverbio 18, 18, 15. Iti proverbio, ti puso ti masirip, gutoden na ti panakamo. Kaya ti lapayag ti masirip, agsapot ti panakamo. Puso ti lapayag, di gaya, puso panakamo, anak kayo mga amuin, sasawotin ni Diyos. Tapno no, mapasingpet, mapasingpet, yung iti sulisog. So amon tayo, di jay. Di ka agtunog ka na kung ikaw ay susunod na makinig, matalino ka. Nagsirip, balik ka na sirip. Pero pag hindi ka sumunod, hindi ka matalino. Yan lang ang ibig sabihin ng mangmang ka. Kasi pag wala kang mangmang, ibig sabihin, nandun ka sa kadiliman. Ang ibig sabihin ng kadiliman, walang pagkaalam sa kaliwanagan. Yan. So, pag naniwala ka sa mga salita, isa kang matalino. Kasi ang mga pupunta sa langit, Brad, mga matatalino yan. Hindi pwede. Mga matalino, di ba? Matatalino sa salita ng Diyos. Sa salita ng Diyos. Hindi matatalino sa mga bagay-bagay pang lupa. Kaya kailangan magbabasa ng Biblia, ang salita ng Diyos, kasi yun ang magpapalakas sa atin. Sa anumang challenges na pangarap we face each day. Ito ang Church of Christ, ito ang this is what we preach in the Church of Christ, to have a responsibility and be accountable for the actions that we make. It's the five senses will help us, will tell us when we come short of God's glory. So, kailangan natin na pag-aralan ang body, soul, and spirit. Kapsat, kaya nga bagatag tayo nga, dato na si bibiyag ti bagi. Ngayon siya na nga iti pagdatunan tayo. At siya na ti papanan tayo nga pagdatunan at si bibiyag nga bagi. Mapantayo iti espiritu nga nabagi ni Kristo. Makipagmaymaysan tayo. Masabong nga, kailangan natin palitan ng ating pag-iisip, ng pag-iisip ni Kristo. Nga no kayo, dato na bibiyag, kung idukot kayo, ijay na espiritu na bagi, ijay na turnog tayo, papanan tayo, iti espiritu na bagi ni Kristo. Kapsat natin. Talidya nga rin, iti iawag ni Kristo. Ijay tirason nga mangbangon ang iglesia, papanan naman usap ni iglesia. Ijay tayo nga agdayaw, kaya itagtapok ni Diyos. Ijay tayo, mamapan. When you say, whosoever believe in Him shall not perish, but shall have everlasting life. Ano ang mga sinasabi ni Jesus? Patungkol sa Kanya, patungkol sa Kanyang iglesia, sinabi niya, sa pamamagitan ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. So, isa na naman yan example kung paano ka sumunod. Sa anong klaseng iglesia ka susunod? Yung bang ipinatayo kanina
Yeah. Yung itinatayo mo, Sumarot. o itinatayo ng iba. So, they dyan. No. May Yung kontra. sa iglesia, itinayo sa ibabaw ng bato. Galing sa Diyos kay Kristo yun. Yan. Diba? Ayan. Ang iglesia na hindi itinayo ng tao. Nakakapsan. At May suwa. iglesia na itinayo mismo pag noong Pentecost. Nag-umpisa ang iglesia sa Pentecost. Acts 2. Maraming 2. Hindi nung 1918, Hindi. whatever. 1999. Oo, hindi natin alam kung anong taon na yun. Walang Wait. na pero Wait. pag iniisip mo, hindi natin may bibigay ng exact kumpara kasi wala kang Kaya, wala kang hindi pa nila alam yung mga tungkol sa kalendaryo. kaya kailangan, brother, na pag-aralan natin. Yeah. Hindi basta-basta, iglesia na. Wait. Hindi basta iglesia, punta na tayo. Kaya nandito ang Biblia, magtuturo sa atin kung Yan. anong talagang iglesia na dapat being a part of. Yung sa Mateo 16:18, ang nakalagay dyan, sa pamamagitan ng batong ito, ay itatayo ko ang aking iglesia. Pwede mo rin niyang gamitin yung salitang yan, Brad, para magpatayo ka ng sarili mong iglesia. Kasi siguro isang inararami dito na Pwede mo gamitin. Pwede rin. Kasi sasabihin mo, nakasulat sa Biblia. Okay. Ang tanong ganito, alam mo ba lahat ng mga ginagawa, yung mga tamang sundin sa loob ng iglesia? mga tuntunin. Hindi ka ba nanghihingi ng Brad? Yan wala sa iglesia? Kung nanghingi ka, wala sa iglesia, sa Biblia. So, legit, doktrina, sursuro naman. Sursuro. Diba? Ano yan, Brad? Tapos, ikaw ba'y kayo ba'y umiinom sa isang Kupita, ikaw ay kupita, kupa. Cup, Saka yung pag-aawit. pag-aawit? Kung gumagamit ka ba ng yun sa Biblia, hindi sila gumagamit. Hindi, sa bagong Tipang. hindi, Wala na. walang gumagamit. Meron din ang isang tinutukoy nila sa Apocalypse ba yun? Yung in heaven gumamit ng trumpeta, ano ba yun? Doon sa Apocalypse Pero, di ba sa Apocalypse symbolical yun? Symbolical. So, hindi literal yun. Kaya, hindi natin pwedeng gamitin yan na basehan sa mga kung gumagamit ka ng instrumento. Hindi pwede yan. Nasa bagong tipan yung Colossians 3:16, sabi niya, all scriptures given by inspiration of God for the correction of righteousness and the man of God truly furnished by every good work. Parang hindi tama yun Colossians pa yun. Colossians sa Timothy 3:16 ata yun. Ayun, sing and make melody in your heart to the Lord. Ayun. When you say melody, no need instrument. Hindi na. Kasi ang From your heart. from the heart na. Ang instrumento doon, ang heart na, sa puso na ang instrumento. Kasi kung umaawit ka na galing sa puso, medyo gumana yung pagkaano yung gumana yung it will keep you comfort, it will relax you if you sing from the heart. Ganon. Kaya at yun talaga ang kailangan ng Panginoon. Kasi worship, when we worship from the heart, make melody from the heart, diba? So, isa yan na identification na iglesia na itinayo ang Panginoon. Kaya kung nagkahanap tayo, yun ang pag-aralan natin. Ano bang, ang daming iglesia ngayon, ang daming church ngayon, kahit Church of Christ ngayon. Pero, mahanap ko sa Biblia kung alin, kung sa kanila ang nagtuturo ng totoo. Ayun. So, kaya, yung sa Church of Christ na pinakinggan nyo ngayon, yung itinuturo namin na be diligent. Be diligent. Present yourself to God when you divide you.
So, kimat kayo na naimbag. So, kimatin tayo, birukin tayo Diyos to. Gusto nga, intent ti Diyos pawin kay Kristo, hindi nga dalang pakaiturungan tayo iti Diyos kung saan. Ngat saan nga tilanda. Hanggang puta dalita, ang mga pintas dito nga po. Ang kaputa Iglesia ni Kristo. Ni aduda, ano pa intenta, ni aduman, ano pa irang kakanta naman, ano tukar. Oo, nagatupay iti kagamakan. Ano sa niya, duplog-logan da, ano ti mag-pick up ka na tayo. Katulong. DJ ka masapal biro kay Diyos. DJ ibaga tayo nga narigat na nano mo nga iglesia kapsa ng isumad iti mabasa iti Biblia. Saan mabasa isuti pagtulungan tayo. Saan namin nga pagnegosyo naman lang is manatikit kita ginadaw. Ay kinaduan na data brother the motive behind it these days nagpapaniti panagdaydayaw it's about making money. Yeah. So de jati motibo tatan so nga nagatudag iti magmagigan tayo nag-13 iti reputation ti Iglesia. Nagdaigin, nagkalupayin, kalubanan ko na so tinangilinit naulpan ti Iglesia ni Kristo gapo ka dagiti iti panbanagin nabanbanag magmagigan tayo biro ka da then awang mati takto la building yo makita da kapsat dante di kami di jadi kita tao kami materialistic dagiti tao kami so daya yo kaya mo kayo makasta kaya makita na pagpalagipan na kayo na ako Diyos kung pagpanunod ko lang dito I don't know maayos kayo ka dito pagpanunod but matutubod dagiti kapaspasan dagiti panahon dagiti damag na nakas ang natitignan mas masamang natitignan ko di matutay aksidente dita nakapubing pa yung tao kung mataanan iti nakaskas ang masakit di conclusion ko kada di jay you may not believe it you may disagree with my conclusion to that is that pero palagi pa na tayo na ako Diyos at dadya abay tayo na ako Diyos at dadya umamaot ka na tayo palagi pa na tayo iso nga masapon lang na ibdingan tayo, di yung pagayatan natin we submit tayo na ibagi tayo kanwa na suko tayo, isurrender tayo, ibagi tayo kanya na di yung karara di yung a prayer of a righteous man ko na di yung 1 Thessalonians 5:16 so di yan a build mans ko na iso di yung no mautok tayo di ka mali naramit tayo kat isurrender tayo di bagi tayo kinapo isos anyaman ti kararag tayo kanya natin ganyan so that's my conclusion I don't know mayon kayo ba di but di nga talaga iti at di ka panumutak iti niya mga dugtag kanito tibigla na lawan sa mga tuloy tayo, natin tayo mo natin ang pindas na sonata. Natin ang mensahe para iti na dapat na panagkamong ko ng ipagayatan ni Apo Diyos. So, kanang matapit yan, kada Sunday? Yeah. So balik ang sentirity Pilipinas na body nga ron kasi dahil matong amin na Marami pupunta sa baptism. wait sagit so ay sagit ko yung church na tayo at mga big church may pakamuti di church Basta nag-iikot tayo sa body. So, yan ang importante yung pagkakas. Bakit magbaptize ang tao? Di ba magbaptize ang body? Nung madam mo nga the spirit sa jay. You are born in the spirit. Body represents the five senses. Kailangan mamatay yung ginagawa ng body. Kaya madalang po tayo ito. Kung hampay na tatang naman. Ibang klase ng ano ito. Ibang klase ng ito. Hindi natin narinig. Di ba? Pag sinabi ba? Tinanong ba? Kailangan kayo. Yun pala.
Isagi ito church. Yeah, isang salvation, the plan of salvation. Isagi ito yung church na tanahan. Idupot tayo lang din. Connected yung spiritual. Yung parang gagagad. Sa atin ito. Paano tayo mag-worship in spirit? Spirit na. Spirit. Alam ni kakapsat pa bagay may tinangatang, sabay kumalat na babay ka na dyan ang tayo ka tatapay na ng butigon. Kasi puso tayo na dugay ka na sa sawa niya ako Diyos. So di say na di yung kanta, gate ni Ramay ko, di ang banyak di sa sawa niya ako Diyos. Masabi di sa sawa niya ako Diyos. Kung ilawlawag ka na gate, makariro at ang susulo. Mga tayo. So, masabi pasyagan tayo, kawadan tayo, hindi sasaong ang ako, hindi mabasbasa tayo. Alam ang kagapsat, Brother Edmar, Brother Dante, ibagkulad naman natin ang pinasunay mensahe, may papan, hindi bagi, espiritu at karama. Kaya kapsat, Melvin, kapsat na Dante ay pas pinituloy tayo, tamo ay kalawag tayo na siyempre papagaya mo rin tingin, DJ pateng iti bagi, kararawag ng espiritu. Dakamatay tatayan na masapro kag unity dito talo kasano anay kung ang kapsat kasano nga rod ko na datayan mo idaton tayo ng unity ta masapro nga jet nga daton tayo tibagi tayo masibibiyag kato ang daton tayo tibagi tayo masibibiyag kasano pinangiday dayaw tayo iti Diyos nga dati tatang tibagi dati espiritu kan karawati tatang Undaway, kasama day-dayaw ti Diyos na rutata. Hindi, Jack matukod. Na maawat ti Diyos, day-dayaw. At Jack matukod ng panunutan ng mga minsan. Dahil kung kasano, dahil yung coincidence ka na dito, sambot na nagito'y talok, iparparang na may papamot iti misong panakawat, misong pakiturungan iti pakiturungan iti miso ngadalan DJ mangutol iti may sangat nga Diyos DJ talong persona DJ talong persona Father, Son, and Holy Spirit bagi body, spirit, and karawat would that be what DJ eron na nga tawag mo ambot ko brother ano makunayo ka DJ better get the Father, Son, and Holy Spirit Diyos. Di ba kaya nga sumulang DJ body DJ nga kasla buklen number line okay. Naalala ko yung pinag-aaralan ko dati no? I will give you my opinion okay and this the Father, Son, and the Holy Spirit may nakalagay dyan these three are one. Yung mga iba sinasabi nila yan nandyan sa Jan yan wala na daw yan nagdagdag sa Biblia hindi natin alam yan parang sa Jan sa John 10 Jan 8 ata yun sabi nila hanggang ano lang ang na hindi lahat ng Bible may nakalagay dyan na the Father, Son, the Holy Spirit and these three are one. Ako pag ako ang mag-intindi dyan these three are one pag binibilang mo kasi one Father, God, Son, 2, Holy Spirit, 3. There are 3. Kung nagbibilang ka, bakit sinabing these 3 are one? Tinignan ko sa dictionary, sa Strong Concordance. Ang ibig palang sabihin ng one, Brad, holy. So, ang pag-intindi ko dyan, these 3 are holy. So, kung ganon, ang body, soul, and spirit, those 3 are one. Yeah, in holiness. Yeah, in holiness. In holiness. Kaya yan ang malinaw ko na pagkaintindi siya. Kasi kung tatanungin mo sa mathematician, Father, Son, Holy Spirit, how many? Sasabihin mathematician, 3. Nagbilang naman kami literal. 1, 2, 3. Rejected. 1, 2, 3. So we go back to the etymology of words in the Bible. Iba ang pagka-explain. Ibig sabihin ng holy is one. Ibang One is pagka-explain. holy. It's a Hebrew words. Nakinig ko na yan sa kalye. Paano mong sabihin na the Father and
the Son, 1 plus 1 equals 1. Oh. Sabi niya. No. Literal nga. 1 plus 1 equals 1, 2 plus 1 equals 1. Kasi, Didebasihan ka dyan, Brad. yeah, kasi ayaw nilang maniwala sa Holy Spirit eh. Kaya yung ano lang, yung Father and Son only, ang naniniwala sila. Kaya 1 plus 1 equals 1. Kasi yung anak, kasi mas bababa kaysa ama. Yun ang pagkatingin nila. Oo, yan na. Marami nang pupuntahan yung Marami na. At saka, meron pa sinabi ni Jesus Christ, kung hindi ako nagkakamali sa John 10:30, I and the Father are one. Marami na namang debate mangyayari dyan. Sinabi niya, I and the Father are one. Who? Are one. Are. Plural. One. Singular. Kung kapulok. Ibig sabihin pala ng kung maniniwala kayo sa aking pagkaintindi, I and the Father are one. Like that. Pero yung sinabi niya doon, no, na I and the Father are one, buhay pa siya noon, hindi pa namatay yun, nandito pa sa lupa noon. Kasi wala pa yung Espiritu noon, di ba? Meron pa akong isang explanation tungkol sa sinabi ni Jesus. I and the Father are one. Di ba? Si Jesus, siya ang salita ng Diyos. Parang ikaw, yung salita mo, dalawa ba kayo o isa ka? Isa kayo ng salita mo. He is the voice of God. Right, yeah. Bali So, dalawa ang ano. Hindi. Kung yung salita ko, ako rin yun eh. Ako nagsasalita eh. Pero nagdidikta ang Holy Spirit. Kasi ang sabi niya, wala akong ibang sinasabi, sabi ni Jesus, hindi nanggaling sa aking Ama. Na siyang nagputo sa akin. So yung salitang bawat binibigkas ni Jesus ay galing sa Diyos. So the Word and God are one. Wala. Nag-aaral tayo, brother. Nag-aaral tayo. Okay, medyo lumayo na ang topiko natin sa body, soul, and spirit. Mapanagtulong sa Diyos. Isang araw na, kunam, ito datong tayo managtibag ito. May mesada. Pagdadayawan tayo ng Diyos. Sabong magkay-kaysa. Pagdadayaw tayo dyan, nasangkuhan. Huli ko na. Holiness. The body, Okay, ganito. soul, and Tungkol spirit. sa ating pag-worship in God is a spirit. We must worship Him in Spirit. What kind of spirit is that? Yan ang tanong. Espiritu bang naguguluhan? Remember, God is not the creator of confusion. Chaos, no? At ayaw niya, pag naguguluhan ka, hindi ka pwede mag-worship sa Kanya. Your soul, your body will be in good unity with your spirit. Wala ako na dyan, English. John 4:24, God is a spirit. That makes you alive. Kaya sabi ni Jesus, sabi ni ng isang apostol noon, yung nag-uutos siya na yung Great Commission na. Yung isang nagsabi, Panginoon, kailangan ko pang ipalibing ang aking magulang. Anong sabi ni Jesus? Let the dead bury their dead. So, yung katawan mo, kung walang espiritu, patay. Okay? So, kailangan ng Espiritu natin magiging buhay. Paano? Elements of the Holy Spirit. It should go aligned with the Holy Spirit. So tayo yung mga God is a spirit. They that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Kung natin dyan ang kaputan ng Espiritu, masapon nga the truth. Ikaw tam di truth. DJ, di ko na nagdayaw da Espiritu, kem kinapuno. Kinapuno. Kasi meron din magsasabi na, mahal ko si Jesus. Parang DJ, kinapuno. Sa bibig lang. They love me with their lips, not from their heart. Matayuda ka na, Kunwari yun. Kaya sabi niya, in spirit and in truth. Katotohanan. Masurutan mo lang ni Iso Biblia. Kaya pag-worship kahit sa pag-aawit. In spirit and in truth. Hindi na kailangan ng yung rekado. Walang rekado na sa spirit. Iso din dyan. In spirit na. Kaya magandang pagbabasa ng Biblia na pag-uusapan ng sa unang Panginoon. Nagpeso sa natin. So, ayat ang tingtingin. Guti-gutin na kayo. Nangikan nyo, iti adal ti pagi, kararo ka na espiritu
DJ nga gunayan tayo ti bagi tayo. Ada usigem tayo. No anati kay papanan kay tutupan ti biag tayo. Tamno no deti nga ti payatan ti Dios kada tayo. Agturnog tayo. Pagturnogan tayo. Pag may masayan tayo dito italo nga banag iti bagi tayo. Lasag kararuwa kay na espiritu. Tako kontrada dito iso damang gulo ko lang kapsat. Mangriribok. Te ko na ni kapsat tatay. Pwede ko nang kapsat tatay no ada baso di mesa hangka makaturog. Tama, hindi. Nangyayari sa'yo, hindi. Makonsensya ka, di ka may tutulog eh. Hindi ka makatulog. Tanungin mo, ba't hindi ka nakatulog, Brad? Ada problema, ano problema? Nabubulo na yung soul mo nun. Kaluluwa mo nun. Konsensya mo natin Kasi yan, yung kaluluwa mo, that is the seat of your mind, will, and emotion. Pagka may nabubulang ka, maapektuhan ang emosyon mo. Direct na. Okay? Kaya, doon napupunta no. Yun ang nag-decide ang soul. Ang mahirap kung ang decision ng soul, mali. Kasi andito yung reasoning power mo sa soul. Pag ang pinili niya yung body, ang gulo. So nga may mesa dito sa tet no may mesa amin ana terami din agtulnog tayo. Doon ka sa espiritu. Espiritu at pag sumunod ka dito, okay na. Sa ganun, pag nagkakaisa na tayo sa salita ng Diyos, kahit sa iglesia na, may unity na yun. Unity in harmony, in worship. Kaya yan ang sinasabi ngayon na magkakaroon kayo ng pagkakaisa. Pagkakaisa sa paniniwala, pagkakaisa sa pagsunod, pagkakaisa kung sino ang sinusunod, pagkakaisa kung anong mga dapat gawin patungkol sa ikabubuti ng kapwa. Doon naman ang salita sa ikalawa, sa 37 na love your neighbor as you love yourself. That's the greatest law. Ang tanong, how do you love your neighbor? Ayaw kong saktan, ayaw kong masaktan, ayaw kong lukuhin, di ba? Ayaw kong pagsinungalingan ng kapwa ko, di yun ang ibibigay mo sa iyong kapwa. That is the way how you love your neighbor as you love yourself. If you love your neighbor, hindi mo siya papatayin, hindi mo siya lulukuhin, hindi mo siya nanakawan, hindi mo siya pag-iimbutan. Iyan ang sinasabi ng Diyos ng love na dapat gawin ng tao. So dito patek at pag nagawa mong dalawang yan, nagawa mo na halos lahat na kautusan. So maganda yung kapsat. Unity. Ano tayo kung ano ni Apo tayo sa Kristo, Janet? I pray for you, Father. Sanctify them with truth. Ano ba yun? Sa John 17 yun eh. Okay. Ibasang kapsat ka dito. Pangrekap na ko din na ilang ka ko. Ilapin tayo ito din plan of salvation. I think importante din yung plan of salvation kasi guru rin ti pagi DJ tunod tayo nga tunugan masapol nga mo DJ plan of salvation. Dito ikat ka wala ko na tayo nga namati tayo dan nga po Isus ka tayo di tayo matamo. Masapol tunog mo ta. Wala di tayo nga nangangan DJ plan of salvation ka DJ kat iso dito, nakuha DJ yung isang plano, DJ yung magpun na tayo dyan, DJ pagarihan na po Isus. DJ binangon ng iglesia, na iso dito, ipagpigan ng itong pagarihan na dyan langit. John 17, 17, 17, kung 7 tayo. DJ, kahit na unity. So, amin pagsantuan, idaritikin na puno, isa o iso, ipuno. Babay ko dito, dati pa nang kaysa. Pagsantuan tayo, itikin na puno, at may isa tayo, hantay nga susupya. DJ, kinapuno. DJ, ko na Epeso 4, Epeso ko na kagumaan nyo kuma. Di pa nang kaysa yun. Iso dito iti good puden. Dito iglesia nga binangon na po Isus. Iso dito ganyan, hindi awang kuma. Di pa nang susukit. Hindi tipuyo pa nang kaysa nagsasabi na Agaman kami atin, iti pinagdingin ko yung programa ti Surot Biblia, may kami tumanen. Tutuloy tagdingin. Tapos itutuloy tayo ito ng tupukyo tayo, dadal tayo ito bagi, kararuwa ng Espiritu. Iturong tayo nga ron, iti payatan ni Diyos para kasalakan babay ito na. Puti yung Yesu Cristo, ipanagawin panagturnog. Kapsa dante, kung agyaman kami ito. Okay, agyaman kami, iti amin nga, da mga buhay-buyan, kinapindingin kayo sa programa, isurot ibigyan.
Sa nabi, ipapitamutin ang cellphone number tayo, ada sa lutso. Alawa ka kapsat, dama na kita sa lutso dyo. Ano, yeah. Sige. Kaya hindi yung plan of salvation. Tuloy tayo yung plan of salvation because kung ito, plano na mabasa dito yung Biblia, na plano, nagititang tao. Buena, peso. Surutan tayo na yung plano na mabasa dito yung Biblia, iso din yung tini, magtunda ka na tayo na yung reaction yung pinakita ng Jesus. So, alawan ka, Psat, naman rin tisal sa Lutsudyo, may pamani dito yung mga nyo. Tawagan na kami 8808-379-0120. Padulot na kami text message 808-376-9844-393-327. Yawis may kayo mabang kayo www.churchofchristhawaii.com. Yan po may informasyon. Naging adult, may pamani ng iglesia. Kasano nga ilasin tayo ng iglesia ng Jesus, so kasano nga napilihan tumiso ng iglesia na itututo ng Jesus. At dito, magalupan nyo dito yung website ng mga iglesia, how to choose a church. Are you ready? Are you ready? To face the fact. Ang barang-barang na ito sa luksod, are you ready? Because kaya kung nagtatugon daway na natin pastricted na ang Jesus. Hindi ko na not everyone that says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom. Amen. Amen. So, ang namin na maupawa, hindi naman ang Jesus, kung pastricted na ito. So, dito warwaragawag ni, igunang-gunang siya na tayo na masampo, na tayo mismo, hindi manisagan, kararawag na sumunod siya. Ngayon, ang nagiti nakawin ko na adal ka kumontra ka dito nga ako na nagit jacket no natay kanton so DJ marami na may kararagan ko di karawa hindi na daw siya kanton DJ 40 days yeah after 40 days DJ karawa pangato pangato nung sikus nung basa ko dyan Biblia awan pa ito mabasa ng Biblia may kontra so nga sino at isusuro din yan so di dyan di masapang na sukimatin tayo di Biblia alawan na di plano di panakisalakan na dyan mag-ubi iti natakamatay tayo di pa nagdali yan Romans 10:17 yan kaya no dumdum ka katagi jay nga sa saunit ni Diyos jay nga ten nga rumusing di jay naskad di jay reknamon nga at ado pa jay maamuan mamatikan ka di jay mabasbasam di jay kada mabasa mi jay Hebrew 11:6 yan kaya mo namatikan kaya ang nangarot-ramito mo amuan mo yung puno di jay kaya nausing mo di jay hanggang na umiso hanggang umiso na sursuro nang nandan tayo kaya ijay tayo nausik tayo nga kamali adagan kamali na nagiging tayo so di jay ipaki babawi tayo ipakumbaba tayo so di jay mabasa jay pa di jay Acts Luke 33 jay pa nagbabawi ay repent kaya nagbabawi tayo ano alterami din iso pinapaduyak ibaduyak este batay Kristo tayo sung arte matubot anak ni Dios pancet mamati tayo amen so dejay so nga dejay ka nangagat tayo namatan tayo nga antay gayam nga may patpeng iti imatan na ako Diyos nakita na nagiging kinarugit tayo dejay na babenti sa sao nagipakita na nagiging kinarugit itasag ipagi dejay katapnon maugasan tayo DJ masakol nga agtunog tayo gabay niti bautismo kapsandante so nga ang DJ ko hanggang bautismo nga warwar sila yata hanggang matalusan warwar sila nagalain masapon may pabatok tayo kaya doon ka ta DJ ti mabasa ti Biblia nararamin hindi nagbautis sarili so DJ nung maugasan tayo nadalos
no warwar sila ang kaya hang kompleto nga madalusan eh. Yung madaada sa lusot ko. Okay, brother. Hindi ko na alam. Madalusan tayo kung itiwa ba yung bautismo. Nung nag-bautismo mo pa, kahit nakadiya sa uwing nga hanggang baso eh. Kaya dalat na dyan pa nagbaso na. Nagdala mali tayo. So, matarami din mo, kamali pala hindi bautismado nga tao. Kaya iso dahil ito, ipaduyak kayo mo nga dabason mo. Pakawalan na ka, ito umunang awan, uno 9. Nga, ti Diyos man mamakawan ko na i-confessan ko, di ba? Pakawalan na ka, ang kararag ka. Ang manang masapot yung bautismo. Depende din kayo nagpasulang maning ka day. Yung manang mo bagay mo ulit-ulitin, wala na, mali. Ulit-ulitin, mali. Nung tinagpasulang, nagpasul ka iti ulit ti iglesia. Diyay kat masapong ipaduyak-yak mo. Diyay nagpasulang itulit ti iglesia. Kahit nung nagpaduyak-yak mo, diyay may kararagan ka. Kahit mapakawan yung pasul mo, diyay masapong na talinay ka. Ang itong arabidin na naman yung naragan mo. Diyay ikarigata. Diyay kat narigat. Mamis ka, medyo narigat masik na manapasok kayo. Yung isumuro din ay ad-adalan tayo, magiging pa pinag-connected tayo. O sa bagay. O naaramid mo, anak paturugin nila. Nagpeso na ko na. Kaya, sige na nga. o hamo nga may iba, at iglesia, surutin mo, di magbagay. Puno ka, and then confess your sin to God. Direct to God. Dagang ka diyan, Diba? Napakaganda yung body, soul, and spirit. Nautog mo lang aruli. Ang nakasayat ganyan na ramita mo. So, mabaling mo, teres ko na ito Diyos. Makawan na. Kaya nagtalinay ka na siguro. Dan mo dumadamit dito kahit naramitin niya pumaylat ka. Pumaylat ka. Hantay kasi mayroon nang nag-uudyok yan eh. Oo nga, yun. Ano mo yan, huwag mo tantanan niya. Tingnan mo hanggang saan ang paninibang pananampalataya niya. Dapat lang kami, di ka musok tayo. Umarngar-ngar ka sa lalyo, kunana. Ang maganda kay Headload yan, basahin natin yung show. Oo. Ang ganda, makita mo talaga. Binigyan niya lahat. Binigyan ang galaw, binigyan ang sakit, nalis lahat ang mga bagay sa buhay. Suot na parang kapsa. Masuot tayo. Uri, di apostoles, hindi na usuot. Dati, disipulo nga yung Kristo. Tandaan mo yung kung saan ang devosyon, yun ang tentasyon. Meron talaga. Ako, nangyayari rin yan sa akin. Pero, ang sagot ng lahat niyan, ilulong mo sa Diyos. Ayan. Kaya hindi ka niya papabayaan. Hindi ka papabayaan. Come to me and I will give you rest. Sabi niya. Is our protector. Tumapad. Kasi ka, gisusimba ka kasi gamit mo. Buhay, ano mga bagat kastawit. Kaya nga po, ang simbahan, ang kailangan niya, ang mga nakakagawa ng kasalanan. Parang sila, parang hospital eh. Sino pupunta sa hospital kung walang sakit? Yung may sakit ang pupunta sa hospital. Pupunta tayo sa simbahan para mawala, maibsan natin ang pagkakasala, medyo mabawas-bawasan, may magtutulong sa atin. Eh, timadi kapsat ka, di kung kunang angin ka, di ta simbahan ka, di man mamaban, anang araw. Ulit-ulitan na kayo baga kang kakasiyaan. Nati ka wala, check sa ukang ka, mapapang ka man sa simbahan ka, kasta ka man, kung anang araw. Hindi check sa ukang ka, masong rin. Dito ko na kung walang hindi ka mababago na iyong kapwa. Kundi ang salita ng Diyos. Antayin mo yung salita ng Diyos, tumama sa'yo. Pag tumama sa'yo yan, ewan ko. Di ba? O magkakaroon ka na ngayon ng takot. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Pilit. Diyos. Masakapalit. Kasi, inadal ko dito, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ano yun? Matatakot ka sa Diyos? Tapos, nag-uumpisa ang iyong katalinuhan. Hindi pala. Kung may gagawin ka, uy, this is against God. Which is spirito de Jai. Spirito yan, di ba? Meron ka ngayon tao. Di
pa. Ay, hindi Uy. ito. Uy. Nagawa mo man, konsensyahin ka naman. Alisin mo na kasi yan, Brad. Hindi ka niya patulungin. So, yan. Pita sa topic kapsat niya. Pita sa topic. Ito tuloy tayo. Sir Melvin. Awisan na kayo, kakapsat, kapag dito tayo nga kanayang naman subsubay ka dito ng programa, nabisipot na, ato ba dito napintas, napiling, nga mga pakatapalit ka na kayo. Kaya, brother, alam mo, brother, natin, ato nakita nga, inspiraan ko Parang ka. Ano may nahin mo kapsat? Mapapag-usapan natin may pangit kalito na ano ba na iti panagsuksukimat tayo iti biyag ito na adamit edad tayo adumit tayo iti na pagtulasan tayo experience tayo pinagpeso na, brother, yung trabaho kiti isumbro ka dati dito naudi na nagubrang ko yan mo ta inawat dapat nga ang pulos ang mo experience sa driver hindi mekaniko din siyempre na maintenance mechanic kaya hindi mangrugi diniretso sa kinali dito okay ahon ti amo so nga makabuko yung mga isuro ka niya nakikita ay isuro dapat ngayon brother sa ko lang na amuan dagiti umiso nga rami ko, di dandan niya kag-retire. Iso nga, kasta ko pa nagbiyak ng mga mensahe, brother. Sa tayo ito na maamuanan, ito umiso, nang pagkaitan na ako, Diyos, ito mo, medyo mature. Mature niya pa. Okay, narinig ko yung maturity. Maturity, spiritual maturity. Kahit sino na believer, nagkakamali pa rin. Tama. Kaya ang Diyos, ang gusto niya, we will reach maturity. Yung maturity, andyan na yung marami ka ng experience, na malakas ka ng mag-isip, alam mo na yung masama, at alam mo na gagawin para hindi ka makagawa ng mga maturity. Yung pagpipigil, yun ang maturity. Yan ang sinasabi na wisdom. Get knowledge and knowledge if what are those now? Get wisdom. And wisdom, yeah. May tatlo yan. Tama ba yun? Knowledge, wisdom ang uli. Ang wisdom, how you apply the knowledge. Yan lang. Tama. Magandang Kaya marami pa tayong pag-aaral. Marami pa. We invite you continue visit to us. Kaya sabi ko na, mabalin na ito napatawad sa lungsod. Kaya kapayang ka rin dito na kami. Sa ito nila unay, ipaayang na kami tinutawag mo ipagandaan ka na kayo dahil sa sinyang to Diyos. So dito yung kailangan naman na yung susulog, yung panagserbi, yung iglesia, si lulukat ni Iglesia ni Cristo ng Church of Christ dito na sa Street na sila ragsag na mga awat kada kayo mas bilang may kayo magiging ko na dito alas may dahil sa tuloy itong programa at isulat ng Biblia at isulat ng unang na ay isulat ka ng mga ganyan surok itakdar dito ng Biblia at yung surot yung Biblia awan surot ang kurang na magdamad na giti aan mo bisok na nabitan nyo tawagan na kabilang ito na ito amin na 808-376-9844 Brother Edmar Mag-i-upset kaya awisin na rin naman itong ngayong itikas din ng oras ng programa at isurot ng Biblia. God bless to all. Salawan, God bless you all, Brother Dante. Magtultuloy, oray pa naman kayo yung iglesia at pagtuloy dito yung isuti may adal at yung bayad at yung panagpuday tayo hindi na pususte na domingo panagsusuki magpapapang iti bagi espiritu kaya nakararwa. Maraming salamat sa lahat ng